for today, we are going to talk about the difference between the words bad and badly. Let us remember that the word bad, it describes a noun or a pronoun. Okay, it is an adjective. Adjective ito at ang mga tinutukoy nito ay mga nouns or pronouns. Example, that's a bad attitude. She is a bad teacher. Dito naman sa unang pangungusap, bad attitude. Anong tinutukoy natin na masama? Yung ugali o asal. Bad attitude. Ang attitude ay noun, kaya ang adjective na bad ang gagamitin natin. Ito naman, ang masama ay teacher, di ba? Ang teacher ay noun, tao yan, pangalan ng tao. So, bad ang gagamitin natin kasi kailangan natin ng adjective para tukuyin ang salitang noun na teacher.